Welcome to LutoNiDiana! Today magluluto tayo ng Lumpiang Shanghai. Kaya keep on watching! Okay, yung una nating gagawin ay gagamit tayo ng food processor para pang-chop ng ating gulay. Makakatulong ito sa mabilisang proseso. Pwede rin kayo gumamit ng kutsilyo para dito. Ako kasi gusto ko i-food processor siya. Kaya ayon. So, pwede na natin ilagay yung ating gulay. Pwede isabay-sabay, guys. Okay lang yan. Kaya tapos, tatakpan lang natin and then, start natin. Start natin sa number 1 lang. So, i-off muna natin and then, using spatula, i-scrape natin yung mga nasa taas na veggies na yung hindi pa masyado na-process. Scrape natin pababa para ma-process ng mabuti. Then, ibalik ulit natin yung takip. And then, so, ganyan na yung itsura, guys. Oh, kaya, ayan, mas pino. Scrape lang natin. And then, that's it. Yan. So, ngayon guys, imi-mix natin yung ating Lumpiang Shanghai. At ito yung ating mga ingredients. First step, lagay natin yung pork, minced pork, and then yung ating gulay, and then itlog, i-mix muna natin ng saglit. Pwede rin tayo gumamit ng kamay dito, but just make sure na malinis ang ating kamay. Always make sure. Ayan. Gagamit na ako ng kamay, guys, para mas mabilis at madali. Tapos, lagay natin to, yung cornstarch. Salt and pepper. Malinis naman yung kamay ko. Kaya. And then, mag-a-add ako ng magic sarap. Ito ay optional lamang. Nasa sa inyo kung gusto nyo gumamit. Pwede naman na hindi. Pero ako gusto ko gumamit nito. Konti lang naman. I-mix lang natin ng mabuti hanggang sa maghalo lahat ng ingredients. Yan. Maghuhugas lang ako ng aking kamay at tatakpan natin ito ng plastic wrap at ilagay natin sa ref ng mga about 1 hour bago natin i-balot.
So, ayan guys, tapos na kami mag-separate ng lumpia wrapper. Tatakpan natin ng malinis na cloth para hindi siya mag-dry. Kaya, ayan. So, kagamit na tayo ng maliit na spoon, pang scoop. Tapos, ayan. So, ayan guys. Last na to. So, nakagawa ako ng bale, 50 pieces siya na ganito. At pwede rin kayong gumamit ng ganitong size kung gusto nyo ng malaki. Meron ditong ano ulit. Dito siya, oh. Okay? Parang medium size siya. Yung sa akin, yung ginamit ko, maliit lang. Yan. Kaya, ayun. And then, after nito, magpiprito tayo at titikman natin. Yung ginagawa ko, sino-fold ko siya ng ganyan. O, diba? Para hindi siya magdikit-dikit. Meron ditong space. Konting space. Para hindi sila magdikit-dikit. Kasi minsan, pag i-defrost mo, nabubutas. So, ayan. Pwede naman siyang i-fry ng frozen. Pero, ganyan. At pwede naman maglagay pa dito ng isa pa. So, ulitin lang yung process pag ganon. Yan, ganyan. Tapos, ilagay sa freezer. So, ito yun guys, yung pagkakuha mo sa freezer. Ano nga yun? Ito yon. O, tingnan nyo, hindi siya dikit-dikit. Pwede siya i-direct fry. Hindi na kailangan i-defrost. O, diba? Hindi siya dikit-dikit. Kaya, maganda yung aking way kung paano natin i-store sa freezer ang lumpiang Shanghai. Kaya, tingnan nyo, hindi siya dikit-dikit, guys. Kaya, ito meron dumikit, pero dalawa lang naman. Mabilis lang yun anuhin. So, see? Mabilis lang siya tanggalin. Ayan. O, diba? Sana nakakuha kayo ng tip kung paano ko i-store sa freezer ang aking lumpiang Shanghai.
So, ayan guys, yung aking Lumpiang Shanghai. I hope you will try this recipe at home at sana magustuhan ninyo. So, ayan guys, titikman na namin ni Tim ang Lumpiang Shanghai. Isa ito sa paborito niyang Pinoy food na niluluto ko. Kaya, ayan, pero medyo shy siya dito, kaya naka-voice over ako. Ayan, thank you! So that's it guys. I hope you enjoyed watching this video. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Bye! And see you next time. Mwah!